yummy dinner for tonight. Ang aming sarsyadong isda. Ayan. Ayan, ayan. And my stir-fried veggies, guys. Stir-fried veggies ala Jeng. And sarsyadong isda ala Jeng. Hello guys! Welcome back to my channel, Jeng Kitchen's Vlog. And for today's video guys, I'll be showing you my way of cooking sarsyado fish and a stir-fry veggies. Ayan, naglagay na ako ng oil sa ating mga wok. So mag-start na tayo na magsuspray. First, we'll put the garlic. Dito natin lulutuin yung aking stir-fry veggies. Garlic. So, garlic here para sa ating sarsyadong fish. Yung aking fish is yung snap leg. Yun guys. Next natin yung ating onion. Pwede na natin ilagay yung kamatis dun sa ating sarsyado. Lang natin siya guys para mabilis lumambot yung ating tomato. Then dito sa ating stir-fry veggies. Ito yung sahog niya, leg ham. Din natin siya. Ayan. Pwede na natin siyang lagyan ng oyster sauce. Pwede na natin ilagay yung ating carrots dito. Yung aking veggies na ginamit is carrots, beans, capsicum, celery, and cabbage. Tapan lang natin siya ulit guys. Silipin naman natin yung aking sarsyado, yung ating tomato, and lemon. Ayan, pwede natin. Guys, yung ating tomato yan, minas ko na siya, ganyan ang itsura niya. So pwede na natin ilagay yung ating fish. Lagay lang natin para at least lumalambot din yung and sumisiksik yung lasa ng fish din sa ating tomato and onion. So tatakpan lang natin ulit. And ito yung itsura ng ating carrots. Masarap kasi sa gulay guys. Pag stir fry lang, talagang half cook lang. So, haluin lang natin ng konti. Then, pwede na natin i-mix yung ibang veggies natin. Sabay-sabay na natin ilagay yung the rest of the veggies guys. Kasi, madali lang naman ito.
salt. Chicken salt to taste. Kembot na lang. Ready na yung ating stir-fry veggies. Wala dyan. Okay guys, ganito yung itsura natin ng ating stir-fry veggies. Ready na siya. Okay na to. Okay. Para hindi na siya masyadong ma-overcook. And yung ating ang ganda yung itsura niya. Patayin ko na. And yung aking sarsyado, ayun, nilagyan ko na siya ng salt and pepper to taste. Pasisipsipin pa natin yung lasa ng tomato and onion sa fish. Then lalagyan na natin siya ng itlog. Yan. So, ito ng ating stir-fry veggies. A yummy stir-fry veggies on a Jen Kitchen style. Sana nag-enjoy kayo sa pagsama sa akin. Don't forget to like, share, and comment, and click the notification bell button. Jen Kitchen's vlog. Kembot na rin. Pwede na natin ilagay yung ating egg. Transfer lang natin yung ating masarap na veggies, guys. Yan. Meron naman kami masarap na dinner nito. Ito na rin yung ating sarsyado, guys. Ayun yung itsura. Sarap-sarap na itsura yan. Dami ng eggs. So, patayin na natin. And i-transfer na natin sa ating recipe. Dahan-dahan lang natin siyang salin para hindi malasak yung ating isda. Oh no. Ayan. Diba? Naman. Napakasarap na sarsyadong isda, guys. Diba? Sarap niya. Thank you for watching. Salamat sa pagsama sa akin. Happy weekend. Friday today, guys. So enjoy your weekend, Saturday and Sunday. Bye-bye. Love you all, guys.